Apronel, oh. Ayan, si Jenski. Ayan, si Inday Mama Vlog, si Papa Ben. Wala pang tao. Wait lang natin. Asan? Ang gagawin. Ayan, ganyan. I-rotate mo tayong ano. Ay, ba't ganyan? Paano ba i-rotate to? Okay na yan. Kasi ano ka eh. Ah, so pwede. Pwede naman. Paano ba i-rotate? Ayun, Ayan, tapos. sige, ganun. Ayan, ako rin. Tignan mo nga. Wait lang, ayan. Kabayan OFW, mega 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 shoutout. Ayaw pa rin, oh. Nakalak. Rotate pa rin siya. Nakaano pa rin siya, oh. Ialitin mo. Ilak mo. Ito. Oh. Magiging ganun mo. Ganyan pa. Gaganyan pa rin nga. Ano kaya yan? May tao, no? Oo nga, marami ng tao yan. Wala pa. Isa pa lang, oh. Kasi kabayan lang, oh. Ayun o. Ay, Renel Santos. Ayan, oh. Mega shoutout. Ayan. Ayan, kabayan OFW. Ayan, Inday Mama! Inday Mama Vlog. Yung huli na ulit na daw. Ang daming views. Wala pang views. Ayan. Ayan, guys. Si Renel Santos. Ayan po, guys. mega mega Ayan si Inday Mama Vlog. Ayan. Tapos si Ben Kalugay. Ayan. Si Josa. Hello po sa inyo. Ayun. Biglaan yung mga... Ayan, kay Apo. Ayan, sa lahat mga nandyan, nagtamsak. Salamat sa... Ha? Marami rin views mo, yung walang power. Now, nakita niyo yung voice mo na may pating na wala namang pating. Nagbakasyon ko pala, Renel. O, nagbakasyon ka daw, sabi ng kabayan. Oo, matagal na. Nag-meet na kami ni ano ba yan, ni Apo Edward. Pumunta na kami sa bahay niya. Galing na kami doon. Last week ba yun? Oh, last week. Oo, nandun kami. Sumugod kami doon sa bahay niya. Ingat po kayo dyan. Enjoy. Thank you very much. Ayan. Sana all. Ayan. Guys, dito kami ngayon sa sa Olongapo. Ay, Sambales. Sorry po. Sambales. Ayan. Sana all. Ano to? Jenski na lang. Nagalab shoutout guys! Jenski po. Hi, I'm Jenski. Tao ba? Lia Colette, ayan na. Sino mga nandito? Ayan, Inday Mama Vlog. Ayan, si Inday. Kabayan, sana all. Ayan. Magkitay tayo ng konting tao. Ay, ang cute nga. Tawa-tawa ka sa video kulit ka. Salamat sa inyo guys. Salamat po. Ayun sa mga nanonood.
nanonood dyan. Maraming salamat ha. Biglaan lang itong live na to, kaya ayan. Pagtagaan na po kami. Nicole, thank you Nicole. Salamat sa mga aburita, kalahap. Or aburita company. Ayan, from Kailan Cortez, hindi na rin Cortez, hindi alam mo yun. Pag sa gabi, walang ilaw dito talaga. Hindi mag-bonfire. Balik, DJ Las! nandito kami. DJ, ay, nagalap na. Malala! Nagalam ka na! Ay, nandito na kami. Paano kayo? Kumain na kayo? Kanina pa kayo. Oo! Kumain na kami. Oh, kabayan OFW, maganda po rito. Apong Coco, mega shoutout. Ayan na si ano, oh, ayan si Inday ayan oh. Si Renel Santos, nagkita naman kami ulit. Ayan si Inday Mama Vlog, ayan. Happy Easter. Ayan si Ben Kalugay. Si Jensky, ayan nandiyan si Jensky at saka si Josa guys, ayan si Josa. Nasa Singapore na daw sa Sino? Maylin. Wow. An, mega shoutout An. Apronel, ayan si Apronel oh. Hello! Ayan. An, mega shoutout An. Inday Mama Vlog, shoutout daw, sabi ni Ano kinain mo? Coco. Kwento mo, sino malakas kumain? Jensky, shoutout ka no. Sabi ni Coco. Sino? Coco. Pero hindi naman Ah, Coco, kilala mo si Coco? Ako pinakamalakas kumain. Ay no, si Coco. Coco Labs. Coco Labs. Oo. Amber. Oo, hello sa Hello, mga mega love kabayan. shoutout. I'm Jensky. Ayan. Ito si Inday Mama Vlog oh. Si Coco. Ay, Coco Love Amber! Panoorin Oo. mo yung vlog ko kanina sa sa Concepcion, yung sa Lubong. hindi ako ulit sa Ayan. seryoso. Oo nga, sige. Pero dyan yung lakas kumain. So yun ang tingin, hatag sabi ng pagkain. Ay, naman kumain, wala kumakain mga sila natin. Yung pansit, yung pansit. Sarap. Wow. Apo Ronel, wow, vacation siya. Enjoy your vacation, sabi ni Team K and An. Ano na challenge ba? Challenge. Hindi ba kailangan po rin violet, no? Kailangan po rin violet ng panalo. Anong challenge natin? Sige. Kailangan maubos yung isang kamas na isang oras. Ako, yung gamas ng oral naman. Oh, sige, 1 minute. Mananalo. Baka 5 minutes na, ubus na yun. Oo, kaya kaya yun. Kasi kamas without hawak. Ano gagawin? Lang sa baba. Pwede, pwede. Ayan, basta babaan nyo lang yung mga bahay nyo. Sige, sige lang. Sulong lang. Habang tayo naghihintay. Naman ganito lang, Saan kayo, Edward? Sa ano po kami? Sa Sambales. Sambales po. ayun, oo. O kaya yung Hanggang bukas po kami dito. Hanggang bukas po ng hapon. wala yun yung guys, dito, yung vitamin D. Parang ang linis ang tubig, ano? Malinis na. Lamig niya. Diyos ko, pag umahon ka. Pag gabi. Ay, malamig. Pag gabi. Mainit yung tubig ngayon. O, tara na, lusong na. Oh, malayo nga. From Tarlac to Sambales. Lusong na tayo, ta. Si Josa. Ay, ayoko niya, mamamatay ako. Ano daw? Palayuan ng lusong sa dagat. Ay. Oo. White sand, anong tawag dyan? Anong kulay daw yan? Grayson. Gray sand. Gray sand daw yan. Hindi siya white sand. Ng semento. Oh, semento. Oh, wow. Wow, what a beautiful. Be my lady. Come to me. Ligo na. And be. Ano parang nangarak ha? Lamig ang dagat, sabi ni DJ Leslie. Tamis ang dagat. Oh, ang tanong, naminis ka ba ng dagat? Thank you thank you Ann. Thank you sa pagdalaw. Inom ng tubig dagat. Huwag ka mag-alala. Naghintay muna ako ng mga customer dyan sa baba. Play mo ha. Sandali. Ang ano niya, nakaka-ano siya, nakaka-feel. Game na ba? Play ko na. Realize kayo? Oo. Dapat nakapag-tiktok pala dito. Oh. Pwede mag-tiktok dito.
Kunin mo yung sunrise bukas. Oo, kukunin natin. O yun, aking mga mga dalaga. Ayan o. Mga dalagang dalagang Pilipina. Pamasahe pabalik. Iwan na namin dito. Wala po tayo. Wala akong pamatahe pala. Iba na nila ako dito. Hihilaan nila akong abuse. Oo. Bago sila namin hanggang doon sa Magtok ka guys. Malamig? Nila ako ng dagat. Alat. Yung boyfriend niya boyfriend niya. Oh, nagkita-kita talaga kami ni nila Apo Renel at saka ni Inday Mama Vlog. Kasi nagbakasyon si Apong Renel Santos. Kaya pumunta kami rito sa Zambales. Maliligo. Catch Mitch, mega shoutout sa Catch Mitch. Ayan. Shoutout sa iyo Catch Mitch. Dito kami ngayon sa Zambales. Kasama ko yung mga kaibigan natin, mga vlogger. Salamat sa thumbshake. Zambales guys, Zambales. Ganda ng weight yun, no? Iyak ulit, putukan challenge. Anong puputukan? Plano natin, oo. May tayo din. Pick up. And then may part of the body na kung sige, mamaya. Saan nilalagay yung asin? Tapos titilahin. Eh? Body shot. Tabi na dyan. Asan? Mas malabo ka kamo, mas malabo ka. Enjoy kayo dyan. Salamat Ann, salamat. Pang Bangalarete. Ayan, shoutout. Enjoy kayo dyan. Salamat. Catch Mitch. Ayan, shoutout sa 2 million. Shoutout sa 2 million. Ayan.